sila pagtanaw, pero yung kataod-taod na mulinyo, rapod na. So yan yun nga, basta kaya nga sa estado sa grasya, di ka angay mahadlok, bisag kapila ka gibaharan sa imong kauban, ipabaran ka. Dito sa office, dagan so kayo moingon nga, gibaharan siya, kaya nga maunit, negosyo, hindi pa pong mga ahintes, yawa, kaya mga albularyo mo, kung nakaingon, ano? Kaya nag-ingon nga, pwede lumangan makabuhi nga tao. Hindi sa mo pwede binuang mo, ano? Imo rin man kauban sa trabaho. At ikaw nga nagpikil sa mga kauban sa trabaho, ano lain? Sangin mo, magdumot na ka. Kami dili na may mangutana, kinsa igabarang mo. Ang among ipangutana, yun, ganong nadutlan magkagbarang. Kaya nadutlan kagbarang, hindi mo ka sa estado sa grasya. Mauro nila, madutlan ka lumay, madutlan ka buyag, isa rin because, anak, wala ka sa state of grace. Nga mo na ikuan, anak, kung sa katao dahil na sa estado sa grasya, dili angay mahadlok sa atake sa yawa. The soul that is united with God is feared by the devil as the one who is where God Himself is. So mo na nga, si Saint John of the Cross, puro man ay Carmelite saints, ilang ginong yun na, ang kalat na naiusa sa Ginoo, mahadlok yun ang yawa, kaya niyan makita niya mo, sama rin nga nakita niya ang Diyos niya mo. Kay divine life, maguna, kinili ay sanctifying grace, partaking of God's nature, o kanang God's, kanang, sa tawag na, pag nag-ambit ka sa iyang, nag-ambit ka sa Diyos nun nga, imaya, o kaya kinaiya pa ha, term na. So, naka-ambit man ka sa Diyos nun nga, dako, mo na nga mahadlok ang yawa sa katao na nasa state of, kanang, nasa state of grace. The spiritual knight is therefore very careful to watchful to remain in the state of grace. So, friendship with God. So, mga naningon si San Pablo, sa 2 Corinto, Kapitulo 6:1, ayaw ninyo usiki ang grasya na inyong nadawat. So, kiniti kung sanctifying grace na atong nadawat, pwede po ni siyang mausik. So, sa mapagi, kumakasatang mortal. Kumakasatang mortal sin, ang sanctifying grace na nasa atong kalag, mausik, mayabo, mahukas. Maulay na hibaw man ang Ginoo nga kita, sa pusaong tutlo, mulit ko ay kita, maulay rason nga gitungkod ni Kristo ang sakramento sa pangusal. Kung wag pa doon tayo bumaas, Ginoo, o ganang stricto pang Ginoo, hala, bunyagan na muna ako kay, kanang bunyag paigot, at timanan yun kanang yung grasya, ayaw doon ay usitin, mausik yun, dirisitin mo. O nga na, pag-utok ang Ginoo, pero di, unlimited na ng bukmas Ginoo, mga ganay mga sakramento. Mga nga, kung natin sa estado sa grasya, magbantay yun ka, nadilit ang kita. Nga niya, kasinatian, nalagilubang mga minister, namagod may pang-train ng mga minister ko, nalaing mga lugar. Mga sa office to train. So na yung uban nga, appeal lang aning ang ministry, kay curious sila. Pero ang nilang ibuhay, nanay sila yung mga bisyo nga gitago, na sila yung mga kinaiya, binuhatan, gitago. Nanay tabo, pag-itong ang yawa, maton. Ang naitampuan aron mo kumpiyansa sila, every time na mag-deliveran nila, react ko na, then, tinuuna nila, effective sila. Wala sila yung mga sa tago, na sila yung mga binuhatan na padayon, na hiwi. Ang naitapo, magbantay ta, once galing nga deliverance minister ka, apel ka sa team, nga naan kay inihuman sa deliverance na, bubok ka dito, sa panagin mong iba, kasulog, pagkasyapo niya, kung sa panagin mo, magye ka dito, ayaw kumpiyansa. Kasi sinugdan, wak kay retaliation. Kaya ang tuyo sa yawa na isuot kas pupot ba? Tuyo na sa yawa nga mo kumpiyansa ka, makampante ka sa imong sa. Di man di tinuod na ma-retaliate. O okay raman di ay nga mamubang kagyawa. Bisag na ka ng mga bata, palayon. Hantod nga makadaghan ang imong sa nga gihimo, di naman ka mag-inusol, kaya kumpiyansa man ka, birakan ka sa yawa, dito ka kabakot. Mong perteng naghana gayong mga deliverance minister o mga team,
napungkag yun. No, nakuhaan ka sila, nagkumpakit sila, kay wa nila ma-preserve ang sanctifying grace. Matay ka. Magana kung mga pare nga kaya ito exorcist nga ibalhin o SSPX. Murag nakita-erihis naman noon. Exorcist. So, ano ito posible? Mauna ilang mga retaliation, kumpiyansa na kayo. Wa ma-preserve ang grasya sa Ginoo. Masunod, committing sin makes us a stranger to God and partners of the devil. Muna sa 1:1 also, ang nagpadayong pagpakasala, iya siyawa. So karon, arita, lain pa, kung sa pamaylain nga weapon, aside sa sanctifying grace, the true light of the Lord is clothed in humility and littleness, never focusing on his strength, but relying entirely on God. This is the reason why he is fearless. So, ang ikaduha nga i-develop nato isip mga sundalo ni Kristo is humility. Kinira bang pagpaubos sa iyon ragyod ni kaayo kung patanta superior na to, subukon ka, mag-move ka, kaya ka na kung obedient, bunga man sa humility. No? Hindi kung pagka-obedient o pagka-hampol, sa iyo ra kayo na ito humuon sa mga tao na nabaw na ito. Pero how about sa mga tao na ubos na ito? Amen. Ngunit pinakadako na struggle yun na ito. Nakinig humility. No? Matok pa ni Saint Anthony of the Desert. I saw the snares that the devil, that the enemy spread out over the world, and I said groaning, what can get through from such snares? Then I hear the voice saying to me, humility. Nakita ni San Antonio, ni Saint Antonio of the Desert, na yung mga litag sa yawa niya. Palibot sa tipong palibot. Kunya, yung ingon siya, natatana siya, kung saan man ito nga makalikawas ta ng mga litag, dihek ingog mo ang Espiritu Santo, ningon niya, humility. Nato pa di ay, ang usa ka tao nga hampol, dili ko ka matrap sa yawa. No? Dili ko ka matrap. Mga bitaw na nga si Santa Maria, siya may pinaka-humble nga creatures. Mauna nga, siya po ang nindukmog sa pinaka-proud is the devil. So, mga bitaw na nga, isa din sa mga, maungkong ko, isa din sa mga temptation sa naaka sa ministry is killing impatience. Dili ba nga, dali kung nakadubayan. Kaya kami nagyod sa amua. Kuwan ko na, importante mo, entertain, 100 katao sa kanilaw. Malipay na kay kagahapon, 20, kaya kaganihan, pa. O, look out na kung magilaw kay gamay, kung na yung mga panahon na, grabe ka, puno. Kuya, na yung mga tao na demanding. Mabisan sa atong trabaho, di ba na yung mag-usahay, mapukaw ang atong pagkamapausanon kung maka-encounter kag tao nga murag nakikinaiyak. Mo na nga, isa na ka akong struggle na to. Mo na nga, sunod sa pag-preserve sa sanctifying grace, ma-preserve yun natin kung naatay humility. Kunya karon kung anta, hampot na nga pagkatao, maunay na itabo nga dili ka mahadlok sa yawa. Isa sa mga sign na naani mong spirit of pride, labi ng pagdiliran. Every time ganay kaso, di mo hawa ang yawa, kakawaan ra ka, di lagi kong hawa, murag wa ito mahuli wa mo effect yung prayer, masakitan ganay kana, timaan na mong garbo. Kay nagtuo man ka, nga imong gahong o imong personal na katakos ang makapalaya sa yawa. Hinabi ko, anak, murag man kong na-depress ko man, murag kong lugay ko nagkatawa, kuwa ko katawa, ano ko sa may pakuwang naman ito ha. So kana na ha, asa ko dapitan, nagkuwang wakay, dili na imong gahong. Hantod naka-realize ko nga, magkukol, magkuklim, mabiya, nanyawa. Ang Ginoo may in charge, di man ako. So na nga, kung wali mo rin karon, kasindag sa sunod. Kung maso manog, nasakanta pa na ba yung may bukas pa. No?
Ano mag-uul, anong imo mang solusyonan ang problema karon dayon. Para ka na to, hindi sa atong ginabuhi, mura ba? Kanang gusto na to, masulbaron dito ang problema, that is, kuha na siya, pride na siya. No, ano lang, i-accept tanan, kung sa'yo madagan na imong mga limitation, hana ra kataman, accept. No, kaya mo may na siya, na nagpaubos ka, nga ang Ginoo mo in charge sa tanang hitabo, nga kita, magpaabot lang ka sa iyang tabang. So kita di ay, masakto ng gingon ni Saint Augustine, we are beggars in the eyes of God. Mga makililimos na ta, naman ka sa Ginoo. Mauna nga, kung makililimos ka, di ka magdiman-diman. No? Yung anong, Jess naman 20. Oh, di ba yun, maparuho na ikaw, pero layumok na ikaw, pero diman. So yung ano nga, isa na siya kasayin, kinibang magpaubos sa tayo. Isunod, nga kuhan sa, aside sa humility, is courage. So, humility, huwag kang musalig sa imong kaugalingon, pero dako kang pagsalig sa dakong sa Ginoo. Mga nga, kung na kayo humility, kaya nagsalig man ka sa Ginoo, makabaton kag kaiso. So, yung ano, dili yung ka makabuntog sa yawa kung mahadlok ka. For example, maka-experience din tayo mo na sa inyong balay, ng kalitrat imong anak, taas kayong hilala, bro, di-atake, bro, na natay mga experience nga dili normal. Usab sa mahitabo ana nga dili na maulian o musiaw ang yawa, kanang gaampo kag deliveran sa imong pamilya nga gakurog kag imong tao. Karaghan ko maka-encounter na kanang mga pamilya nga naay manayawaan ka mga bana may amoy power, sus katawan siya wa. Adlok mo. Bukan pero sabi mga tingog ng mga doa pala mo kung mga tingog nga makuan ka ba mahadlok ka nga mura kag ma-pressure ka nga katong tagabantayan training sa office. Hoy, tanawa ko man. Man tanawa ni nahadlok man sa focus sa prayer. Hoy, tanawa ko. Nahadlok siya. May bawaan sa yawa. Makahibaw ang yawa na nahadlok ka. Muna nga, every time gani, basta gani na akay kaiso, ang kaiso ko man ang may absence of fear. Kung dili, di mong giatubang ang kahadlok, tungod kay mauni ang gikinahanglan. Kung salit ka sa gahong sa Ginoo, doon mahimo pero ang Ginoo may gabutang na kuha ng sitwasyon, sumunod ako ng suklan. Ayaw din mo pagkapawag paglaon, ka na naman problema, maghikog naman ko. Nawa na yung courage na. Biyaan na. Masaw magbuwag ta. Basta nawar. Dumore, common ka ron. No? Magbuwag ta. Sige, buwag ta. Utro mo din. Magbuwag ta eh. So, asa naman napitan humility? Asa naman kaiso? So, ang kaiso di ay, mao ang pagsagupang sa tanang mga problema. Kunya, kiniganing humility o courage magpuyo, mag-away mo sa imong asawa, mag-away mo sa imong bana, kaya naman kay mapausanon man ka, na hindi konbuk ka, isok ka na mga tupang sa mga pagsulay, isa kapila ka, ayun sa mga sa magbuwag ta, di ka mo patol. Sa tema, doon mo man naman na yung muhilong ka. Kasagaran doon na to, labi na kita mga safety, na anak magbuntag kanunay tadaog sa argumento. Mo nang mapindi ta siyawa. Mo nang mag-cultivate tag silence. Dili sa tanang panahon mo tingog ka. Dili sa tanang panahon nga ipatigbabaw nato ang atong prinsipyo, atong barugangan. Kung nakita nimo nga ingat kayo ang iyang buot, bisan pag ikaw ang sakto, sayop na para niya. Ganun man kay ang iyang kasuko, maumantoy mo blind niya, nga di siya kasabot sa inyong resulte. Ano man dali o, kasabot na lang na ito istoryahan. Anak ni mo na istoryahan, mapuy-puy niya ang kasuko, di ba? Ang may tato na i-impact ang inyong resulte. So, dili na ito ipubos ang tanang sitwasyon. So, mga basic rin siya, nga kuhan. Sunod, nga angay na to nga kanang hinagiban sa matod ni Saint Teresa of Avila. Great courage is required in spiritual warfare. So mo nang kung sa'yo mo apot sa itong kinabuhi, kinahanglan kitang maglingkod. Maglaing term ano yung courage God is kaning
hatagan ka sa Espiritu Santo ka ng gift of fortitude. Kaya ng fortitude, kaligdoon na siya. So, naangali ka ng kaligdoon, nasa tayo kayo. So, sunod, kay Arta. Next is okay, the Holy Eucharist. No? Matod pa ni Venerable anang Agreda, sana siya nga santos ha? Si Venerable Mary of Agreda. Matod pa niya, Lucifer and his demons have such a fear of the most holy Eucharist that to approach it causes them more torment than to remain in hell itself. Imagine ha? Kini santos na misa, kini Eucharistia, matod ni si Venerable Mary of Agreda, Venerable po man siya, o man siya mo sibok iyang ka, o man po mag-identify, mura magulig, ambot kung sa'y rason na niya. Matod niya na si Lucifer, visionary magulig siya, nakita niya nga ang mga yawa o si Lucifer, grabe ang ilang kahadlok sa misa. Kaya nagkurog sila sa kahadlok every time. Mo nga umudukol sila sa misa, mo approach sila. Grabe nga kasakit ang ilang masinabi. Nga labaw pa sa kasakit sa impyerno. Ito pa, magdugang na sa ilang sentensya. Magdugang sa ilang torment. Pero, although they do enter churches in order to tempt soul, they enter them with aversion, forcing themselves to endure cruel pains in the hope of destroying a soul and drawing it into sin. Imagine na, bisan og sakit para nila ang santos na misa, pugso nila ilang kaugalingon nga musod sa simbahan kay pangitaon kaniyang kaduka. Makita kani niya nga kaduka ka, makita kani sa yawa nga galantagaw ang imong kahuna, gasdon cellphone ka, ang imong mata naaspaa nga sinaw sa tapat, agwantahon sa yawa ang kasakit sa Eucharistia, makuha lang niya ang imong kalat. Mao din ang bantay ta. Imagine no? Ang yawa grabe na murag na siya labaw pa sa suicide bomber pa. Isakripisyo ka mo na, sakto lang, pamalandong ni Brad Jesse. Kuya, si Brad Jesse, matong ni Brad Jesse, nga, ang yawa ko, no, kaya niya isakripisyo nga, kanang magpakita siya, 90% nga pagkabuutan, magbinuutan ko siya, balik 90%, para lang masuksok ang isang 10% bakak. So, sakto na. Kamo lang dito ng Venerable kanang Mary of Agreda, nga kini ang Eucharistia, usang siya sa mga patutyor sa yawa. Sa akong personal na experience katong taga-Korea, siya gantin ka-demons ang misod niya. Pero kung sa'y di mauli, exercise na padadaran, mauli among gideliverance ka na atlaw, yung pamilya, sige, deliverance siya. Mutuo, yawa, mugawas, pero pagkauma, muriak na po. Dugay kayo, niya, gulong kabuan. Ang nakapatorture, ang nakapasil sa buhok sa yawa, kadi na makasod niya, kara adlaw na simba. Sige siya simba. Kunya, kadugayan kay usahay kay patika na po sa yawa, masakit siya, di kamatag sa iyo. Ang iyang gibuhat, muares siya sa katedral, kanang Adoration Chapel. Eh di naman siya, nabiyaan naman siya sa misa. Na, klase man yan ikaw di na po sa kabot sa kuhan. Ano ito po, mustanto siya, isa lang ka-oras sa Adoration Chapel sa katedral, makote ko sa nakagawa. Ika-powerful ang Holy Eucharist. Na-lockdown man. Pag lockdown, na-depress siya mura siya na kung kaya wala yung misa. Ang yan ang ibuhat, sige siya ampo sa kara-oras. Wala naman siya trabaho kay lockdown man. Kara-oras, sige siya ampo sa act of spiritual communion. Kami kayo yung desire sa Eucharist. Makulit kayo ng kapaulian niya. Nagkakong mga kaso dito nga, dugay kaaginot ang kaso, bisa kapakasal na, sige kumpisal, tungod kay minus ang iyang gugma sa santos na isa. Kaya ang tinitanang dahil ako mga buha, ang Bible study na, ang tumong si Kristo, siya Eucharistia. So, because si Saint Teresa of Avila, nag-experience yung daghang consolation gikan sa Ginoo.
Nangutana si Lord, unsaon man kanako pagpasalamat aning tanan. Unsay giingon ni sa Ginoo ni Saint Teresa Pabila, atan one. Unsaon na to pagpasalamat ang Ginoo sa tanan mga grasya nga salamat. Unsa ka santos nga bisan Ginoo? Kalipay ang Ginoo. No? Sunod nga ikalima is the sign of the cross. Unang Korinto, 1:18, mura rin kanang ilaw rin na teksto. Kaya ang cross ni ay kakong ginuan nga kung wala maluwas, kapag kanato ang ginuwas, kakong magilisito. So mo na nga importante kayo kining paghimo sa sign of the cross. Focusing now on the sign of the cross, a spiritual life, frequently make the sign of the cross over it. So, lagi only the one, the Saint Cyril of Jerusalem. Seal the cross openly on the forehead and on your children, so that the demon, seeing the royal sign, will tremble and flee. So, morning kanang mga ginikanan nga ay lang mga anak ng third eye, na ay makasakop sa pamilya na di kato. Burusin ninyo o magpamo holy water ba karon or holy oil dito sa inyo. O di ba mag-imo mong sign of the cross. So kani kung sign of the cross, wala tingka ko. Kung di na mo talungon, hindi na nagkumbay. Ano na siya nga, palitan na nagkumbay. Uy, klaro ba? Kinahanglan kaya with devotion. Ayaw kayo si Bubu. Kaya ganun siya na prayer, sign of the cross. Siguro na siya, pero una, imong di-express ang imong pagtuo sa Holy Trinity. Pagkabi yun, kuriso yun. Kaduha, Mas hindi di ka to. nagpahinumdong na nato na gitubos tali dito sa cross, mauna na ang yawa. Every time na makita niya na imong disposition, ito kayo imong disposition kapag imong sign of the cross. Ang isa po, Nilibiran sila hapon. ganun mahadlok pa Pinglakaw mo sila. Tungod kay ang cross man ang gihimong instrumento ni Kristo pagdugmok sa iyang gingharian. No bitaw na nga sa among yung Kinahanglan yun sila mag-announce sa ito eh. Ano na eh, kultahan lang yun. naka-assist na din naman sa bulan. Sila naka-experience yun sila sa timudan kapag interview pa lang sa iktima, ma-interview ni mo na normal kayo. Pero inisugod sa sign of the cross. Sign of the cross lang ito ay nagkala. Sabi na kawal. Sign of the cross. Sinari sa speaker na mga isip. Kaya ugan. Ugan. Dili na sila makakuhaan. Hindi anak. Pagmurat ipugahi ang ilang doktor. So ano nga, tatlok din na sila. Mo na nga, kanang sign of the cross, tarong mo na ito na, gali, si Padre Darwin. Kadali siya na yung isa. Kung yata itong bayhana, tupay na itong iyang nalihog ng tikit. Uy, may hindi doktor, bakit sakit? Kung siya na yung mga doktor, no? Holy oil ang likod. Naulian. No, nga, ano man, ang kapadre, Lord, dali ko, panibaw ng luka, kaning misa, imo man yung subo, no, pare ko, misa ko, no. Kung nga ikaw ay bahala na, yaplasan na, ikurusan, naulian. No? Ato pa di ay, ipalatay doon sa Ginoo ang iyang kakong, kaya sa Diyos. Kunya, lain pa nga hinagiban nato, the other sacramentals. Mura makabless mo holy water, bless mo holy salt, holy oil, kaning mga sacred images, ayaw mo gamit o mga imahen sa mga santos na may blessing. Kasi among experience doon, pwedeng ma-entrusted ang isa ka imahen, isang santos na siya kung wala'y blessing. Kanang suroy, nagkita o pa'y suroy, usa, wak pa doon mo ma-blessing eh. Alam mo, pagkupan nga, i-blessingan na ni Sir. Abin yung tinood magalit ng i-blessingan, mawa ang blessing anak. Dili man pwede ibaligya ang usap ka consecrated na object. Magkasa, magkahanag sa imuni. Kung ka na dito na maligya o kandila na pinitado,
mga bukay na limitado, ayaw din mo palit ana. Kung mo palit lang mo, pabisili ko din mo ito. Kaya nga naman, kaya ka na, kaya balikya na, nakasaan na sila na. Ang man kung kailan sila kayo ba? Marawa doon kayo, huwag ko badlunga ko ba? Huwag ko nakabatlong na nila mo na nga, kanigusyo, rabaya ko na. Mo na nga, pero sala yun na siya, sa'yo mo na siya. Mo bitaw nga, pagpa-bless mo sacramentals, labi na yun ang holy water, nindot kayo ang prayer sa blessing na kaya labi na bisag ikapoy na ka, Lord, kapoy na ko, sprinkle mo holy water sa area, enough ka na siya, tanawon ba sa Ginoo ang imong disposition. No? Kaya karang kita nga, karang i-sprinkle pa na sa hay gani, karang magtinapol ko ako, ampo na, I forgive in the name of Jesus. Taas na lang ka ng pag-seal, kung i-sprinkle rin mo ng holy water sa area, sus makuangyod, mo ikaw na nga nung imo man ang isaklit, kakong mga nasa, kasya ka rin naman mautabang, wala na sila. Ang tuyo dahil sa pagwa na isil mo ang area sa holy water o sa holy soul, aron dili makaresponde ang mga spirit na nasa palibot. Mo na nga, pagmuot ko sa office dito, kamo nga nasa pagkas, kanong natanaw naman mo, kanong mga naan ng badyan, kanong natanaw naman mo. Kanong dili man sila ka, kasod. Tungod kay nasiliman sila sa sacramental. Manawag na sila. Mabitaw nga ayaw mo kumpiyansa. Dili kita mo kumpiyansa. Mutabang na nga guardian angel kayo na yun. Ang pangutana ng sanctity baka. Kaya kini na itong mga guardian angels, anak na sila, ang dili na sila mo kuan, minus ang ilang tabang ihatag na to, kung kita mag-devotion nila. No, pato ni Padre Pio, ayaw mo pagpanuko, pagpangayog tapang sa mga guardian angel. Kanang angel of God na prayer, kanang traditional siya na prayer, pero effective na siya. Sama yung personal na experience mo, kanang mga simple na mga prayer, angel of God, no! Handok na sila. Tinuod yun ang giingon nga, ang atong guardian angel, isa-isa na siya kabuok, paigo na siya mabuntog sa tibok pwersa sa impyerno. Dili makabuntog sa Satanas, pisan pa sa ordinaryong guardian angel. Kaya naman, tungod sa sanctifying grace, kagrasya nga nila. Mao na nga, kanang atong guardian angel, sa kana ray ipadas, Ginoo, ibutan tag ilimitahan sa Ginoo yung ipada, o di ba na mahita po. Kaya nga naman, every time gani, na mag-ampo ta, dili lang kay isa ka anghel ang mutabang na to. Ang tibok pwersa sa langit, mutabang na ito. Kung yun ay kamatuguran na nga, pisagwata ka kita, tuubi lang yun ninyo. Kaya sa amog yung personal nga experience, labi ng yun sa prayer, muingon yun ang mga nayawaan, ni ana ang babae, kapupan sa daghang mga anghel. Mamulihan mo yun. So, mauna siya, nahatlok mo yun sila. So, ang yawa, bisag pag-akon, pero musulti ko na, o Ginoo, mapugos. No, napugos sila, pero kanang ilang pagsulti sa Ginoo, dili na kaingon nga maunay kinaya na napugos sila by force. Dapat ito ay last na anita po, gasprinkle ko sa mga area, itong bahay ng area akong ibang, interested mo nga balay. Dala! Hindi mo manangin, kapta, ako nang agianan, nag-ako, layo, ang proses, igor ako ningon mga, mayo kayo ng tugan ka. Sayo, gusto, kaya dili ba, pwede na yun, natinta ko ba? Maayo kayo ng tugan ka. Nagkadungo mo, layo ako to. Buwag mo tugan! Napugos kami! Kanya ko nakakuan mga, ang yawa yun, matorture din sila sa prayer. Moto, balik ko na to, matalaatan ng mga butangan, number 1, sanctifying grace, humility, courage, niya, natay devotion sa Holy Eucharist, unya natay kanang ang paggamit sa proper use of sacramentals, weapon na nato. No mo na nga kay kasagaran atong talk kasanyagi, puro man to taktis yawa, karon ari na punta unsay atong ginagawa. Naa di ay na nato. Ang ato lang wa tay conviction. Ano kuwang ba? Nga po sa una, abstract na akong pagtuo. Pero kung maka-encounter na ka, maligpon ang inyong pagtuo. No, hinaot kong ta na among mga kasinatian, makahatag na ninyo o lugang na kanang magkapatupo sa inyong pagtuo. No, kung ta nga, kining atong pagtambong dire, dili na nagkipagpalampo sa atong
atong pagkamaayong mga tarungan ato sa laing reliyon. Number 1, yun, itinsaan ato ang atong kalag, ang atong pamilya, batok sa atake sa daw ng Espiritu ng Diyos. Hindi na lang po ito, pero salamat kung may gabi sa mga. Salamat, Brad Sherwin. No? Atong pasalamatan gyud ang Dios kay di siya mabaliban o kita na yung mga niyo gawas na siya sa laing nasod ko no bro, laing kanang probinsya, no, mag-talk sila. Wala ka uban ron, Padre. Wala gyud mag-uban. Wala. Oh, ba sila. Dumagiti. Working team ang okay, so karon before napunta sa ato ang break time, no? Ako sa gihangyo ang atong taga-animation ministry. Sila, asan to? Dali na. Sila Dones o sila Mia and Friends. Aron mga tag na to o kinagay animation. Sige. So, palihog manindog ang tanan. Kunya ato sa ang himuon ang ato ang exercise break, no? Diba sin o nagkalibog-libog na ang inyong panahon na. Okay. A few moments later. Okay, 1 and 2. Yay! Left. Energy! Abuka! Show! Yay! Agoy natin ako. Gabalo sa iyo yaman. Isa nga. Okay. Abuka in Jesus' name. Show! Problema.